Sa ilalim ng malamlam na ilaw ng poste sa tapat ng aming bahay, isang pamilyar na anino ang nagpatigil sa mundo ko. Hindi ako pwedeng magkamali. Ang tindig na yan, ang paraan ng pag-angat ng kanyang ulo. Ito ang lalaking 3 taon kong pilit na ibinaon sa limot. Habang hawak ko ang puting belo na isusuot ko bukas, parang biglang huminto ang oras at bumalik ang lahat ng sakit. Saya at bait na akala ko ay wala na. Bakit kailangang ngayon ka pa magpakita, Momoy? Kung kailan wala na akong lakas para lumingon pa sa nakaraan. Ang bawat tibok ng puso ko ay parang hampas ng martilyo. Nagpapaalala sa akin na ang lalaking nasa harap ko ngayon ay ang parehong lalaking sumira sa akin noon. Ang lalaking nangako ng habang buhay pero biglang naglaho na parang bula ng walang paliwanag. Dahan-dahan siyang lumapit. At sa bawat hakbang niya, parang may kung anong gumuguho sa loob ko. Ang Momoy na dating puno ng pangarap, ngayon ay bakas ang kapaguran at pagsisisi sa kanyang mga mata. Malayo sa masayahing lalaking minahal ko noon. Tasha, alam kong wala na akong karapatan, pero hindi ko kayang palipasin ang gabing ito na hindi ka nakikita bago ka tuluyang maging pag-aari ng iba sa harap ng altar. 3 taon akong nagpakalayo-layo. Nagbabaka sakaling makakalimutan kita sa trabaho at sa ibang bansa. Pero bawat mukhang nakikita ko, ikaw at ikaw pa rin ang hinahanap-hanap ko. Ang ulan ay nagsisimulang pumatak. Tila nakikiramay sa bigat ng atmosfera sa pagitan naming dalawa. Isang huling gabi lang, Tasha. Isang huling date bago mo isuot ang puting damit na yan at mangako sa taong hindi naman ako. Isang pagkakataon lang para sa lahat ng mga sana na hindi natin natuloy. Inabot niya ang kanyang kamay, pero bago pa man niya ako mahawakan, napatingin ako sa singsing na kumikinan sa aking daliri. Isang paalala na ang bukas ko ay nakatali na sa isang lalaking nanatili nung ikaw ay umalis at binitawan ako. Bakit ngayon lang, Momoy? 3 taon akong nanalangin na sana bumalik ka. 3 taon akong namatay sa bawat gabi na wala ka sa tabi ko at halos mabaliw ako sa pag-iisip kung saan ako nagkulang. Habang binubuo ko ang durog kong puso, nasaan ka? Ngayong handa na akong mag-commit sa iba, ngayong plansyada na ang lahat para sa kasal ko bukas at may bago na akong mundong sisimulan, dun ka susulpot na parang wala lang? Ang sakit na makita kang muli ay hindi maipaliwanag. Parang itong sugat na pilit na hinahanapan ng lunas pero lalong lumalalim dahil sa maling panahon. Gusto kitang saktan, gusto kitang itaboy, pero bakit ang sarili ko pa rin ang pinaparusahan ko sa pag-ibig na hindi ko naman ginusto? Huminga siya ng malalim. Ang kanyang boses ay naninginig sa takot na baka ito na ang huling beses na maririnig ko ang pangalan ko mula sa kanyang mga labi bago siya tuluyang maging asawa ng ibang tao. Hindi ko hinihiling na itigil mo ang kasal, Tasha. Hindi ko kayang hingin ang isang bagay na alam kong hindi ko na-deserve. Dahil ako ang sumuko at ako ang unang bumitaw sa ating dalawa. Pero nakikiusap ako, bigyan mo lang ako ng isang huling pagkakataon na makasama ka bago tayo tuluyang maging estringyero sa isa't isa habang buhay. Isang huling date para balikan ang lahat ng mga paborito nating lugar, para masabi ang lahat ng mga salitang nanatiling nakabara sa lalamunan ko sa loob ng 3 taon. Pagkatapos nito, isusumpa ko sa langit, hindi mo na ako muling makikita at hindi na ako magiging hadlang sa kaligayahan ninyo. Hahayaan na kitang maging masaya sa kanya, basta mabigyan lang natin ng maayos na tuldok ang lahat ng ito. Isang huling gabi na magiging akin ka bago ka maging sa kanya habang buhay. Dinala ako ng mga paa ko sa lugar kung saan tila huminto ang panahon para sa aming dalawa. Sa munting parke na naging saksi sa bawat pangarap na binuo natin nung wala pa tayong pakialam sa mundo. Ang amoy ng paligid, ang ihip ng hangin, lahat ay tila bumubulong ng mga alaalang pilit ko nang ibinaon sa pinakamalalim na bahagi ng puso ko.
Tumingin ako kay Momoy habang naglalakad siya sa tabi ko. At sa isang sandali, parang bumalik kami sa pagiging dalawang bata na walang ibang iniisip kundi ang isa't isa. Pero sa bawat hakbang, nararamdaman ko rin ang bigat ng katotohanan na ang bawat luhang pumatak dito noon ay hindi pa rin pala ganap na natutuyo kahit gaano ko papilitin. Ang paborito nating bench ay nandoon pa rin. Tila naghihintay na muling mapuno ng mga kwentong hindi na natin kayang ituloy dahil sa mga pagkakamaling hindi na maibabalik ng kahit anong sorry. Tasha, naaalala mo ba nung nangako ko sa'yo rito na hindi kita iiwan? Kahit anong hirap ang dumating sa atin, na kahit anong mangyari, tayo hanggang sa huli, hanggang sa pagtanda. Ang tanga ko dahil binitawan ko ang pinakamagandang bagay na nangyari sa buhay ko para sa mga bagay na akala ko noon ay mas mahalaga kaysa sa pag-ibig mo. Tinitingnan ko ang mukha mo ngayon sa ilalim ng ilaw ng buwan at hindi ko mapigilang isipin kung gaano ako kalaking kawalan para hayaan kang mapunta sa kamay ng iba. Gusto kong hilingin na sana ay mabalik natin ang oras. Na sana ay hindi ako naging duwag na harapin ang bukas kasama ka. Pero alam kong huli na ang lahat. Nakikita ko ang kinang ng singsing mo at bawat kislap nito ay barang saksak sa dibdib ko. Nagpapaalala na ang bukas na pinangarap ko para sa ating dalawa ay iba na ang tutupad at iba na ang mag-aalaga. Bakit ngayon mo lang sinasabi ang lahat ng yan, Momoy? Nasaan ka nung kailangan ko ng masasandalan nung gabing iniwan mo akong mag-isa sa ulan? Nasaan ka nung mga gabing alos hindi ako makahinga sa sobrang sakit at lito dahil sa pag-alis mo nang walang kahit isang pasabi o paliwanag? Binuo ko ang sarili ko mula sa pagkakadurog ng mag-isa. Pinulot ko ang bawat piraso ng puso ko na itinapon mo. At ngayon na may nakakita sa akin at nagmahal sa akin ng buo, tsaka ababalik at sasabihin mong nagsisisi ka? Ang hirap kasi sa'yo, akala mo ang pag-ibig ay parang gamit na pwedeng i-pause at i-play kung kailan mo lang gusto o kung kailan ka lang handa. Hindi mo alam kung gaano kahirap isuot ang puting damit na ito habang ang puso ko ay pilit na inihila pabalik sa lugar na ito ng mga alaalang iniwan mo. Ang sakit-sakit na sa gitna ng dapat ay pinakamasayang araw ko, kailangan mo pang ipaalala sa akin kung ano ang nawala sa atin. Hindi ko hinihiling na patawarin mo ako agad, Tasha. Dahil alam kong hindi sapat ang isang gabi para burahin ang 3 taon na pangungulila. Hindi ko rin hinihiling na iwan mo siya para sa akin. Dahil alam kong mas deserve mo ang taong nanatili nung ako ay naging mahina. Ang tanging gusto ko lang ay ang gabing ito. Isang huling pagkakataon na malasahan muli ang saya ng piling mo. Kahit alam kong hiram lang ang bawat segundo na lumilipas. Hayaan mo akong ituring itong huling date natin bilang ang kasal na hindi nangyari sa atin. Ang huling pagkakataon na masabi kong mahal kita bago ko ito ibaon habang buhay. Tignan mo ako, Tasha. Kahit sa gabing ito lang, kalimutan muna natin ang mundo. Kalimutan muna natin na bukas ay pag-ari ka na ng iba at magiging asawa ka na niya. Isang huling sayaw sa ilalim ng mga bituin. Isang huling sulyap na puno ng pag-ibig. Bago ko tuluyang bitawan ang kamay mo
at hayaan kang maglakad palayo tungo sa altar na hinding-hindi ko na maaabot kahit kailan. Tumigil kami sa tapat ng luma nating paboritong coffee shop. Ang lugar kung saan huling beses tayong naging masaya. Bago naging malamig ang lahat. Hindi ko na kaya, Momoy. Hindi ko kayang maglakad sa tabi mo na parang walang nangyari. Na parang hindi mo ako pinatay sa sakit nung bigla kang nawala. Humarap ako sa kanya. Pilit na hinahanap sa mga mata niya ang sagot na 3 taon kong kinalimutan. Pero ngayon ay pilit na bumabangon. Ang katahimikan sa pagitan natin ay mas nakakabingi pa kaysa sa ingay ng ulan sa labas. Gusto kong malaman ang totoo. Kahit pa ikadurog ko itong muli. Bago ang kasal ko bukas. Dahil hindi ako makaka-move forward ng buo. Kung ang multo ng bakit mo ay nakakapit pa rin sa laylayan ng puting damit ko. Bakit, Momoy? Bakit mo ako iniwan nung panahong ibinibigay ko na sa'yo ang lahat? Isang text? Isang tawag? Isang sulat man lang, bakit wala akong natanggap? Alam mo ba yung pakiramdam na magising gabi-gabi na iniisip kung anong pagkukulang ko? Kung hindi ba ako sapat? Kung may iba ka na bang nahanap na mas higit sa akin? 3 taon akong naging bilanggo ng sarili kong mga tanong. Nayol, sabihin mo sa akin, sa harap ng singsing na to, at sa harap ng altar na lalakaran ko bukas, anong naging dahilan? Anong naging dahilan para talikuran mo ang lahat ng pinaghirapan nating dalawa? Huwag mo akong dinala rito para lang magre-remis. Dinala mo ako rito dahil kailangan kong marinig ang katotohanan mula sa bibig mo. Tasha, iniwan kita dahil natakot ako. Natakot ako na hindi ko maibibigay sa iyo ang buhay na deserve mo. Nung panahon na yun, wala akong trabaho. Baon ng pamilya ko sa utang. At pakiramdam ko hinihila lang kita pababa sa putika na kinalulubog ko. Akala ko kapag lumayo ako at hinayang kitang makahanap ng iba, mas magiging madali ang buhay mo. Na masasaya ka sa piling ng taong kaya kang buhay ng marangal. Ang tanga ko dahil akala ko, sapat na ang pag-ibig para pakawalan ka. Pero ang totoo, naging duwag lang ako na aminin sa'yo na nahihirapan na ako. Pinili kong maging bayani sa sarili kong kwento. Pero ang totoo, naging kontrabida ako sa buhay nating dalawa. 3 taon ako nagtrabaho sa ibang bansa para lang mapatunayan sa sarili ko na kaya ko na. Pero huli na pala ako. Kaya mo pala akong iniwan para sa kabutihan ko. Momoy, hindi mo ba naintindihan na kahit butas ang bulsa mo, basta hawak mo ang kamay ko, sapat na sa akin yun. Pinatunayan mo lang na hindi mo ako kilala. Pinatunayan mo lang na mas pinili mo ang pride mo kaysa sa atin. At ngayong mayaman ka na, ngayong kaya mo na, akala mo ba mabibili mo ang 3 taon na wala ka? Ang lalaking papakasalan ko bukas, hindi niya ako iniwan nung wala siyang anuman. Nanatili siya nung durog ako dahil sa'yo. At doon ko na-realize na ang pag-ibig, hindi lang yan tungkol sa pagiging sapat na provider. Tungkol yan sa hindi pag-iwan. Kahit ang hirap-hirap na. Momoy, nakuha mo na ang tagumpay na gusto mo. Pero sa proseso niyan, tuluyan mo na ring naiwala ang taong pinag-alayan mo niyan.
Tumitindi ang buhos ng ulan. Tila sumasabay sa gulo ng isip ko habang nakatayo kami sa ilalim ng isang makipot na waiting shed. Sobrang lapit ni Momoy. Ramdam ko ang init ng kanyang hininga sa aking pisngi at ang pamilyar na amoy na dati ay nagsisilbing tahanan ko. Sa sandaling ito, parang naglaho ang lahat ng galit. Tanging ang pangungulila na lang ang natira. Nakatingin siya sa akin ng may pagsusumamo. At sa loob-loob ko, may bahagi ng puso ko na gustong bumalik sa dati, na gustong itapon ang lahat at piliin na lang ang lalaking ito kahit gaano pa kasakit ang ginawa niya. Ang kamay niya ay dahan-dahang humawak sa aking muka at sa bawat segundo na lumilipas, unti-unting lumalabo ang muka ng lalaking naghihintay sa akin sa altar bukas. Tasha, alam kong wala na akong karapatan. Pero isang beses lang, hayaan mong maramdaman ko ulit na akin ka. Kahit ngayong gabi lang, kalimutan nating may ibang nagmamay-ari sa'yo. Kalimutan nating may kasal na magaganap bukas. Isipin natin na hindi ako umalis, na hindi tayo nagkahiwalay. At na tayo pa rin ang dalawang taong nangakong hindi magbibitiwan. Mahal pa rin kita, Tasha. Higit pa sa iniisip mo. At kung bibigyan mo lang ako ng isang pagkakataon, kahit sa huling pagkakataon ito, gagawin ko ang lahat para hindi ka na muling lumuha. Tumingin ka sa mga mata ko. Sabihin mo sa akin na hindi mo na ako mahal. At titigil ako. Pero alam nating dalawa ang totoo, Tasha. Nararamdaman ko ang panginginig mo. Momoy, wag. Wag mo itong gawin sa akin. Wag mo akong gawing masama sa paningin ng taong walang ibang ginawa kundi ayusin ang mga piraso ko na dinurog mo. Pinapahirapan mo ako, Momoy. Gusto kong sumuko. Gusto kong maniwala sa'yo ulit, pero paano ang taong naghintay sa akin nung wala ka? Paano ang pangakong binuo namin nung mga panahong hindi mo ako kayang harapin? Ang bawat haplos mo ay parang laso na unti-unting pumapatay sa katinuan ko. Isang halik na lang, alam kong mawawala na ang lahat ng pinaghirapan ko sa loob ng 3 taon. Momoy, parang awa mo na. Kung mahal mo talaga ako, huwag mo akong piliting maging katulad mo na nang iiwan at sumisira ng pangako. Patawad, Tasha. Patawad dahil hanggang sa huling pagkakataon, naging makasarili pa rin ako. Nakita ko sa mga mata mo ang takot. At doon ko na-realize na hindi na pala ako ang kapayapaan mo. Ako na pala ang gulo sa buhay mo. Hindi ko kayang sirain ang isang babaeng pinakainiingatan ko. Kahit na ang ibig sabihin noon ay tuluyan na kitang maiwala. Tama ka. Deserve mo ang taong nanatili. Deserve mo ang taong hindi naging duwag. Ang gabing ito ay para sa closure, hindi para dagdagan ang mga kasalanan natin. Hihinto na ako, Tasha. Hahayaan na kitang huminga. Hahayaan na kitang maging masaya sa kanya nang walang bahid ng pag-aalinlangan mula sa akin. Tumingala ako sa langit at hinayaan kong humalik ang malamig na ulan sa aking mga pisngi. Tila hinuhugasan ang bawat bakas ng haplos ni Momoy na muntik nang magpabagsak sa akin. Sa sandaling ito, naramdaman ko ang kakaibang katahimikan. Yung katahimikang hindi dahil wala ng ingay, kundi dahil wala na ang gulo sa loob ng puso ko. Tiningnan ko si Momoy sa huling pagkakataon. Hindi na bilang ang lalaking pangarap ko, kundi bilang ang aral na kailangan kong matutunan para maging buo ako ngayon. Ang sakit na naramdaman ko sa loob ng 3 taon ay tila sumama sa agos ng tubig sa kalsada. Unti-unting lumalayo at naglalaho. Alam ko na sa pagtalikod ko sa lugar na ito, hindi lang si Momoy ang iiwan ko.
kundi pati na rin ang bersyon ng sarili ko na laging umaasa sa mga taong hindi naman kayang manatili. Mayo ka na, Tasha. Lumingon ka na sa hinaharap mo at huwag mo nang subukang tumingin pa sa likod dahil wala na ako doon. Iyong-iyo niya ang bukas na ipinagkait ko sa iyo noon. At masaya ako na nahanap mo ang taong mas matapang kaysa sa akin. Itong huling date natin, ito ang regalo ko sa iyo. Ang kalayaang magmahal ng walang anino ng nakaraan na hahabol sa iyo. Tatandaan ko ang gabing ito, hindi bilang ang gabi na nawala ka, kundi ang gabi na naging sapat ako para pakawalan ang kaisa-isang babaeng minaal ko ng higit pa sa sarili ko. Maligayang kasal, Tasha. Maging masaya ka para sa ating dalawa. Huminga ako ng malalim at dahan-dahang hinubad ang isang lumang kwintas na ibinigay niya noon. Ang huling kadena na nag-uugnay sa aming dalawa. Inilagay ko ito sa kanyang palad at isinara ang kanyang mga daliri. Isang simbolo na ibinabalik ko na sa kanya ang lahat ng sana at paano kung na hindi na kailanman mangyayari. Momoy, salamat dahil bumalik ka. Dahil sa pagbabalik mo, napatunayan ko na hindi pala ikaw ang hinahanap ko, kundi ang closure na matagal ko nang dapat ibinigay sa sarili ko. Ngayon, malinis na ang konsensya ko na maglakad sa altar bukas dahil alam ko na ang bitbit ko ay hindi na ang bigat ng nakaraan, kundi ang sigurado na pagmamahal ng kasalukuyan. Paalam, Momoy. Sa susunod nating buhay, sana huwag na tayong maging duwag. Naglakad ako palayo ng hindi lumilingon. Bawat hakbang ay mas magaang kaysa sa nauna. Naririnig ko ang tunog ng sasakyang naghihintay sa akin. Ang sasakyang magdadala sa akin sa tunay kong tahanan. Sa dulo ng ating huling date, natutunan ko na ang tunay na pag-ibig ay hindi lang yung marunong lumaban, kundi yung marunong ding bumitaw kapag alam mong huli na ang lahat. Bukas, isusuot ko ang puting damit na yan ng may ngiti sa aking mga labi dahil alam ko na ang puso ko ay hindi na pag-aari ng isang the one that got away. Dahil sa gabing ito, tuluyan ko ng pinatawad ang nakaraan para yakapin ang aking habang buhay. Minsan, ang pinakaromantik na bagay na magagawa mo para sa taong mahal mo ay ang hayaan siyang maging masaya sa piling ng iba. Ang kwento ni na Momoy at Tasha ay isang masakit na paalala na hindi lahat ng mahal natin ay nakatadhana nating makasama sa dulo. Dahil kung minsan, ang mga taong pinakaminahal natin ay dumarating lamang sa ating buhay upang ituro sa atin kung paano maging matatag at kung paano tunay na magpatawad. Ang matinding payo ko sa inyo, huwag ninyong hayaang maging bilanggo kayo ng inyong nakaraan. At huwag ninyong hintayin na mawala ang isang tao bago ninyong ma-realize ang kanyang tunay na halaga. Dahil ang pag-ibig na totoo ay hindi marunong bumitaw sa gitna ng hirap. At ang pag-ibig na tapat ay hindi kailanmang nagiging duwag. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa madamdaming paglalakbay na ito. At kung ang kwentong ito ay humahaplos sa inyong mga puso, huwag kalimutang mag-like, mag-comment ng inyong mga hugot, at mag-subscribe dito sa Tagalog Romance Hub para sa mas marami pang kwentong magpapatibay at magpapaiyak sa inyong mga damdamin. Sa gitna ng saya o lungkot man ng inyong mga puso, binabati namin kayo ng isang mapagpalaya at maligayang araw ng mga puso. Naway mahanap ninyo ang pag-ibig na hindi lang basta pansamantala, kundi ang pag-ibig na mananatili hanggang sa uli.